Pupunas ka pa, ha? Sa ilalim. Ilalim pa, Walisin sa ilalim. Ang sexy mo pa. Oo, wag kami ang walisin mo. Dito talaga, dito. Doon Pwede ka naman magwalis. doon magwalis. Doon ka magwalis doon. Opo. Yan, walisin mo. Sige, punta doon, punta. Walis ka doon. O yan, daspan madumi. Ching, ching. Tapos Kain mo na. Kasuhan ka ng child. Kain mo na, Ching. Ching, Ching. Oh, pusa, pusa. Ikaw na. Ming, ming, ming. Oh, bayad sa paglinis mo. Oh, sige na. Walis ka ulit, walis. Galingan mo. Doon. Naimod niya kasi ako na ganyan. Pag walis, diretso lagay sa dustpan. Ahem.